DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Nagkapaltos na ang kamot ko ano to yung anggura mo ko nagko-problema na paminsan ang problema ko ngimot dila jon paminsan ko niyang gura mo na ang problema ko yun nagkapaltos na digdi sa pindutan kan konsulta sige daw ta alat ko na ta practice alat ko na ta baylihan ta muna ha baylihan ta daw muna ta paminsan beribid ang dila ako niyang gura mo naman ang problema ko pag pindot digdi sa console nagtatabil ako din wala man pala. Nakaw pala ng mikropono. Pangyari sa maabaka. Pangyari sa maabaka. Ano na yan, boy? Kumusta po? Aber daw Yung signal. Ako na. Yoy. Pampainit muna, pampainit ha. Pampainit muna, pampainit Relax. Mga 20 seconds. 20 seconds. Touch me. I've fallen in love. Touch me. I've fallen in love. Touch me. I'm falling in love. I'm falling in love with you. I'm falling in love. Touch me. I'm falling in love. Touch me. I'm falling in love. Know what to do. I need you. Oh yeah. Gayonon tabi. Kumusta lamang po ang hapon? Sige daw. Painitan sa tuyang talo mo niya na po. Say, I'm a woman of the world. But when it comes to love, I'm just a little girl. touch me. I'm falling in love. Touch me. I'm falling in love. Touch me. I'm falling in love. Falling in love with you. I need you. Woo! May lyrics na nga. Salap ang pakabasa mong sarawayon ka. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Damerian. Maray na hapon. Damerian. Igod ang mga tugang kikinsing bayong. Nakatugdon mga tugang sa linya kan kuryente. Igong kinsing bayong nakatugdon sa linya nin kuryente. Linastiko susaro. Tinamaan. Tapos susaro mga tugang binadil. Asutulo binadil. Tinamaan man su apat. Ala ko, salagarong nga ngayon mathematics mo ha. Mat ka, garing nga malo. Sabi sa, ikaw kung ay, hello. Garing nga salang mathematics mo noy. May kinsing bayong. Linastikon saro, tinamaan. Tapos another 3, binadil. Tinamaan man.
Ang hapot, pera ang tada, duman sa linya kang kuryente. Love me. Taban mathematics ta? Tama. Sabi kang kaurong ko kasubago, math ka ba? Bakit? Kasi nga labo mo. ang hirap mo ngayang isolve. Math ka ba? Eh bakit? Ang hirap mong isolve at ang labo mo. Hello! Maray na hapon! Damerian. O, pira man ang gadsutada. Pira man ang gadsutada. Sige daw. Pira man ang gadsutada. Nakuha nindo sa mathematics, tabi. Mathematics computation. Nakuha nindo. Nakuha tabi nindo sa mathematics ta. Gero naman, mapaulit na naman kanapot. Sige daw, simbagado na kung kaya nindo tabi ito, simpleng mathematics. Dahil mo makuha. Simpleng mathematics. Dahil mo makuha ito. May kinsing bayong nakatog doon sa linya kang kuryente. Lanastik on saro, tinamaan. Tapos may tulo naman. Binadil. Tinamaan sa tulo. Ang hapot. Pero ang natura duman sa linya kang kuryente. You see, Math ka ba? Bakit? Ang hirap mong isolve. Aram mo na kung perang tada. Dahil pong natada. Jerome. Dahil natada na, dahil natada. Ano kung nata? Sa paglastik ko pa sana, durulaga na. Dahil natada, duman sa taas campus kalinya, 0. Ang natada, Sulainman. Hello? Nagluloko mo kami. Di ba kinatada, madam? Ano pa sa langan? Madala yung ship. Natural, nawara gamot. Alis ba ko ito ba yung... Ano po ito? Ano? Alis ba ko ba yung... Lineman? Madam, pakaray, madam tabi ha. Behave tabi ha. Naramdaman ko, it is out of topic siguro. Yeah, okay. Ano ko na ta. Naramdaman ko sabi ko sa traffic. Sa traffic. Na, ano ka, inhale, height lang, inhale, left turn. Ano mo, simple lang naman talaga solution dyan. Mag-agit traffic lights. Human talaga ang dapat dyan. Mag-invest. Mag-invest dapat. Left, right, kagad. Traffic light. Tama po. Okay? Tapos. Oh, ma-invest ka Okay. dapat talaga. Madali man ako. Yan dapat. Oo, traffic lights gabos ikan. Yes, oo. Because otherwise, di man talaga kaya yun, nabantayan yan. Buda, to dry run it for how many Iyo baga. semana. Tama, Wala, madam. purubot iyan. Eksakto. Ang ikagyan, traffic light. Tapos, madali sa buton kang driver. Nanggad. Ang pula. Yes, pula, yes, red, yes. O ang pula, green, pula, yellow, yellow. Aha. Whatever. So, mata pa magtarap ka kay, pasiring ka. Ang kay traffic light. Iyo baga. Iyo baga. Tama ka po dyan. Eh, nakita kan mga no left turn, no right turn. Kuta na talaga. Wala na. Traffic light man Wala talaga. na. People easily understood the colors of the traffic light. Correct. Otherwise, paano mo yan maano kulaon Yeah. ng mga tao ikakaag mo dyan? Yan, Pero kung kaag ka dyan kay traffic light, susunod doon at Yes, tama ka dyan. Kuda, dahil pa kay puhan yung kita magpratindog na pulis o PS o dyan. Yan, sarupa yan. Kuda pang manpower na problema ta, di ba? Yes, sayang kang asset. Iyo. Alat-alaton mo, madam ta. Alat-alaton. Mataga. Oo. Kuna ko yun sa pwesto ba, sanat alat-alaton mo, ha? Iyo po. Kaya lang, milyon ang kaipuhan. Ay, correct. Million man talaga ang kada. Mga 5 to 15 million good sa on the traffic. Digital. Sa mga digital, mahal o garing. Pero, lit-lit na pag-invest. Duman sa mga, Oo. sa mga lugar na talagang grabe. Yes. Madali, may traffic light. Yes. Dit-dit lang ko ta. Dit-dit lang. Loy-luway, di ba? Luway-luway. So, Yes. pinaka magubot, duman inuto. Yan, exactly. Tama po. Tama. Buda, malga ki traffic light, traffic cloud, Oo. nakupon. Yes. Iwan sana. Mga
siguro. Takon kinihatan, pag-violate, kinihatan mo sana, sige na nga pa di. Tapos na, wala. Yun, arog sa imo, pag kinitan ka, di ba? Madam Cruising ang taga. Hindi ka pwede maging traffic enforcer. At na nga, di pwede. Basta may uminaging magayon, libre do yan sa ko. Ay, Diyos ko. Thank you, sir. Okay, Thank you. bye-bye. Alat-alat to nindota. Alat-alat to nindota. Kung ako nakapwesto, ayun nako, ma-invest talaga ako dyan. Gigibong koronal gabos na John. Ang gabos kong traffic aid, puro magayon. Ito bagang nagka-traffic baga? Sa mga naka-short. Arog ka ng traffic aid ta. Sa mga... At mga extreme na mga plano sa lokal na gobyerno. Gibon mong traffic aid, puro haralangkaw, mga naka-short pag naka-duty. Di, ang pag may nag-violate na lang, si sa paktulos. Ngayon, sir, give me your license, please. Magparatagas-tagas, tangko ato. Si sir na babae. Di ba? Ay, nako. Basta natapag kita nagkapwesto, adang dalan na ko nung gigibon yan. Pero aloy-aloy pa yan. Kung panakul pa kitang mission para sa Sendo Gabos, ha? Diba? Alright. Aramon daw ang sitwasyon dyan sa Tabaco City or dyan sa Premier Distrito, Canalbay. Nasa linya po, Jomar Bien. Jomar, good afternoon. Pasok. Salamat, BBN. Rick, good afternoon sa mga paranta bayan. Pasan ako sa Banuaan, Kantiwi. Aha. Gulpi talaga so damage sa postikang Aleko. Ay, nako. Ano? Nagulpi? Nagulpi? Puro alawin. Oo. Panahon kayo nita. Sa estimate ko sana, sobrang 40 na poste. Oo. Ang tagilid asin dapa talaga sa baasan. Ang nagpuon BPN rian distroso sa poste. Ay, nako. Wala. Ay, maringani. Tantong ba, Jomar? Patuo. Niyan, pasiring sa kabasan. Oo, pakabasan. Oo. Bata, madyan ko ta. Nailing mo na sa video, yan. Iyon na iling ko. Bata, madyan ako sa agad. Malakaw lako ako sa first district lamang. Oo, libre man, dahil man na kaulangan Pwede. sa nagyan. Pasabol pala ng patiwi, oh. Pasabol yan. Oo. Malakaw lako ako dyan sa aga. Ang problema lang, ang kuryente, taloy-aloy pa yan, na magpundig di sa barangay Barrio, Linaw, boundary yan kan Tabaco, nagpuo na so damage sa mga postikang Aleko. Ay, Sundo, nako. makaabot sa sentro kan Malinaw, makalapos sa nako. sentro, sundo sa barangay Naga, Naga kang Tiwi, sundo sa barangay Gaho. Oo. Halawi ko na kilometro, pigiling ko, 40 ang posting Mapagal pa rin, Jomar, iba't mabalik ang kuryente dyan tulos kung ano ining... Di pa kinagtatrabaho lamang na taga-Aleko? Iguana, nagyan ko nasa may barangay Naga. Iguana? Nagtuwi. Aha. Iguana naman na piguguyod patindog tagilid Ay, na nako. na ano. May duminukot palan sa daga. Roger, talagang dukot May sa iba. duminukot palan sa daga. O, marenganit, tanata daw ang tampuro man tumba, pasiring sa gilid, bako pataho sa tinampo, ano? Oo, medyo... Siguro okay tinamaan na. sa Jomar, kanso, primerong ornada, tahali Tumalik siyang, ang paros, Kainap, haling siyempre. bukid, di ba? Haling bukid ang paros. Yan. So, aling bukid. Haling man yun? Sabi ni, kan nakaulay ko si Mr. Damo, Oo. so MDR Remo kang Iwi, alas 11 nga, bago mag-alas 11 nga yung aga, tirindog pa. Iyo. Pwedeng sutimog na pigasabi, Jomar. Oo, Kahaling mayon ang paros. inagayan ko pa ngayon bago mag-alas 11 nga aga, tirindog, di pa. Kung di pag alas 2, imedya na alas 3, yan, nagdara pa na. Hapon, so hapon. Hapon, kasud ma. Anday ko kursunado, so nahiling kong paroy. Ay, nagbaralad na kampanya. Ginibo ng baladan so tinampo. Paano? Pabayain naman daw. Nagkadurumog kang Ay, bagyo. sorry, tabi. Oo. Sorry. Pero mas kita yung bagyo, Jomar, pigbabaladan niya na tinampong yan. Ay, mas grabe. Mas mahiwas. Ay, Hindi naku, nga napuli ano ng niya. damage pala na ini. Ining posting nakatumba, Jomar, haling malinaw to tiwi, ano, tama? Opo, hali yan Pero sa haling tabako, tumalinaw, boundary dai- kan tabako, Bipenre. Ano? Oo, na boundary kan tabako, buda malinaw. Ang pakaluwas mo nagad sa tabako, nagpuna yan, hanggang nakanto ka sa malinaw, hanggang nakanto sa tiwi. Wala. Iyo yan. Haloy, unless ay makitim na magtabang na
Baka lang, 13 kilometros yan. pira? 13 kilometros. Baka igwala man kihaling mga electric operator, dobig di para takot asan ta kay ng aleko, butong ko siyam yan. Pero may tindog man na iba. Ano, May ano? tindog man na iba. Iyo, may tindog, pero di man mga kuryente nang handa na patindog na mga nakatumbangan. Roger Ronda. Yan pati, ang nahiling ko, gari ba ko ang Jomar as in patindogon, replacement yan. Tinatiko ang puod, ang bagay, yan bagang rice field yan, malumoy bagang daga, di ba? Oo. Pwedeng may natiko dyan, or luminomoy sa daga. Malamang tayo yung baga, kabasan bagay yan na nagkaburugtakan. Oo. Siguro, Ay, nako. yun ang, maski may mga panting Oo. na kontra, Oo. yun manggiraray, Oo. gagabot manggiraray. Ay, nako. Kaya pala. Kaya daw ako, duda ako ka ito eh. Na deng distroso dyan masyado. Grabe pala so damage. Ding distroso sa mga harong. So, poste. Lang sa harong. Oo. Gusto mo, mainit yan. Mainit yan. Kanag dyan ka, Jomar, mainit. Pwede namin nagbaralag yan. Kami nagbalag kiparoy. Ngunyan na yan, mga, yan na bidyong pigset Oo. ko. Mm, Mga alaunang hapon na yan. Oh, Hindi may na nagbalag alas talaga dos. kiparoy. May mga nagbaralad. Oo. Ay, Kunya na yan. nako. Kay Rakman kan... Aloy, ang makuryente ang tiwi. Ali. Pero at least, big po na. Ayaw na, heli ko nagyan ko sa barangay na agas. May Oo. piguguyod na sa rungpos ng sutagidid baga. Oo. Piguguyod para tumatas. Tumindog. Tumindog. Para tumindog. Ta, kung baga, oh, tumba. Ang teknik pa lang, kang giguyod sa taas para tumindog. So bako man tumba. So turtagilid sana. Iyo. Pero tiri ko, di ba, inahiling ko eh. So turtagilid sana. Pero itong tumba. Ayun, may aliko man ang Jomar. May aliko. Palan. May nagip ka nagyan pala na sa video. video. May aliko eh. Nagyan ko yan kasi bago pero Oo. sa video. Okay. Okay. Sa barangay na agas yan. Okay. Yan. Naga. Mm. Barangay Naga. Barangay Naga tiwi. Okay. Nya so haling tiwi going to ang tabi Jomar. Mas maparos naman okay ngayon. ito. Okay na ito. Oo. Klarado na duman. Mm. Ang mga naging kaulangan man duman, Mm. mga kahoy. Pero Ah, yeah. Okay. na-clear na ito kasabanggi pa. Mhm. Libre na duman. Oo. Lusot-lusot naman tabi BP Henry. Ayun. Okay. So Okay. yan ang sitwasyon na kaya lao man ta sa mga pigarabot kan supply kan linyang iyan, medyo maloy ang sila. Oho. Bago magbalik ang kuryente. Mhm. Kaya BP Henry, an update. So mga Jomar, so haling So, tiwi at tabako going to Ligaw tabi na tinampo. Kumusta duman? Brumal na naman duman. Pasabol? Brumal na. Pasabol ano? Pasabol na. Pasabol. Okay. Ah. Ay pangyari sa maabaka nagulpi pala nini. Iya, Tako na yan talaga. tuminumba iyan sa tinampo. Deki ba kaagi auto diyan? Kanakaagi bagang bagyong ano Oo. ito sa bagyo. So tumba, pasiring sa tinampo. Oo. Kaya medyo alaloy makaagi. Okay. Pero ini, pralak na talaga. Padulag sa tinampo, pasiring sa kabasan. Oo. Okay. O di kuan mo na. Sana matrabaho sana may volunteer na electric operative na tumabang diyan. Ano? Kada bagyo man BP Henry, yan ang lugar na narurugado ta. Open? Bagang, Budak. ano yan? Yun dyan. So, number 5 baga ya. Number 4 baga. Sige na number 4 baga. Diba? Apoy ra kayan. Open field talaga yan. Dahil pagka ng paros. Dagat hanggang buludang durder sa paros dyan. Dahil lamang na sagang na pwedeng makapaluway dahil masulido ang mga postingan. Ano yan? Open field talagaan. Yeah. Oho. Makusog talaga ang tama kang paros dyan. Okay. So, may Henry yan mga update. Pasiring ako digdi sa Pier kan Ciudad kan Tabaco. Tari paruon ta sa mga stranded na pasahero. Aramon ta kung may biyahe na at yan. Alas 5, piglalao man na pwedeng i-lift na ano yan? So, signal. Oo. Pag nailip ang signal digdi sa Tabaco, mataw nakikiliran sa ang Coast Guard na magbiyahe. Oo. Ingot ang sitwasyon, taon-taon. May typhoon signal pa dyan, Joma. Ay, number 1 pa, di ba? Number 1 pa ang Tabaco. Iyo pala, number 1 pa pala. Oo. Okay. Around that. So, yan BP Henry, mga informasyon. Jomar Bien, DCGD. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas na. Kaya daw ako. Kaya, kasi bago ko may plano akong ikot-ikot. Gusto ko mag-relax. Kaya alang man, inutan ko si Jomar na masubog man kay Jomar.
Gusto, maribaga na mag-ikot-ikot pagkatapos kan maraot na panahon, magsurot ka sa palibot. Magayon nun yan nagari. Mga stress reliever man. Alright, naman kita kay Jimmy Nasalita. Jim, good morning, good afternoon, Jim. Yes, VP. Nag-super man in sobrang epekto kan Super Typhoon 1 an Libon. Kung sa siring ka nakaging taon durante kan rumapado sa bagyong Christine an Libon, iuman giraray nag-super nin miserableng sitwasyon. Durante asin pagkatapos kan Super Typhoon. Sa personal na pagpasyar kan DCGB News mobile, iyo pa sa naso nakapenetrate ka sa bago kung saan kita magsiserving tulay. Wow. Para may konektar asin may paabot ang sitwasyon kan Libon. Dahilan sa problema sa komunikasyon, dai ang Libon makapaabot informasyon sa provincial government ng gobyerno. Sa pagikan DCGP News, kitaan na makapaabot kay ni unian sumada kan status kan Libon tabi BP. Base sa statement ni Mayor Mark Gregor, Attorney Mark Gregor Saison, personal na validate pati kan DCGB News na puon man digdi sa barangay Kinali antos barangay Marayag, puon man sentro poblasyon Libon going Bunbon an mga poste mga kable kan aliko tulumba. Base sa alkalde dakol na mga barangay an Binaraha, Santa Cruz, San Agustin, Bulusan, hanggang sa Ngunyan, San Isidro, isolated pa dahilan sa halangkaw pa ang tubig, dahil pa pwedeng agihanin lunadan. Mientras tanto, sa mga coastal barangay, kan Libon, for medyo sa storm surge, dakul an harong daang duminarapa, dahilan sa paros, asin pagtaas kan tubig dagat. Daipanin opisyal na lista kan bilang kan mga nagkawararanin na harong an Office of the Mayor dahilan sa daingani kay signal and cellphone na makuhaan mga opisyal na informasyon asin initial nakuha ining informasyon na ini dahilan sa saro sa kapitan kan Talintali nagpirit na mag-report sa alkalde. And gabos na informasyon na inita BBP, ipa-validate na ni Mayor ang mga notisyang ini na sa coastal barangay sa Libon, igwanin na mga nagkawararanin harong. Garigayod so arog duman sa nangyari sa so di naman to sa Catanduanes? Sa ano ini? Karamuran. Ngunyan, an instruction ni Mayor Mark Gregor Saison sa mga kapitan, i-validate na ang partial tapos totally damaged. So mga daikiharong yaon da duman nakiki-register sa mga natural so may mga okay pa so harong and sa barangay. Saro pang pigpapavalidate kan alkalde tabi BP, igwang sarong senior citizen gadan taga-Talin-Talin nakuha ng butod sa dagat. And unconfirmadong validated na kan DCGB News, mahahaloy, mapakurintihan ang Libon dahilan sa impact kan paros, nagbaragsakan sa mga poste sa Tinampo. Kaya nangangapudan si Mayor Saison sa Alico na kung pwede dagdagan personalize ang mga nagre-restorar digde ta mahahaloy ang pagbalik di kurente kung diit ang tao pero kung so araw kan report ni Pading Jumar at dipisilan talaga takulang kitawo. So nagtrabaho di gisarong timan sa nakasubago. Ay nako. Nanagyan niya to. Takul na pasilidad kan alekuan nagbaragsakan, imay naron mong kusog kiparos na so postikan aliko naputol. Yeah. Oh, iyo baga. Kundi dahil kita nakapag
picture ta discharge na sa tuyang cellphone. Kaya dahil nakitapos dahil taman may send sa tuyang kuan social media dahil ang tawara pa nga ni mga signal digdi. Dangugunta na official na entrevista niya to kay Mayor Mark Gregor Saison tungkol sa sitwasyon digdi. Natin po talaga ito na i-documents nila para ma-identify so total damage and partially damaged. Dahil sinusumitir naman po ito sa Office of the Civil Defense. Ang coastal barangays kandi po ang barangay Makapugos, Pantaw, Talim-Talin, Apud, Tawis, and Tambu. Because of problem sa communication, Limited pa po ang mga impormasyon na po nakuha duman. And sabi ko pag nakiliro na digdi, mapadara na kita duman yung tao. Tapos mga tao naman tayo kitang munisipyo o opisina sa Pantaw, dahil pa man nakakapaabot ng mga impormasyon. Okay, sa mga danyos appearance ng poste, infra, kumusta po ngayon? Nung pinag-assess pa lang po sa tuya pong engineering office, ito talaga kung piraso quantity as in mga unit cost na distroso sa tuya pong infrastructure. May nga nito last year pagka-estate, ala ini mas munisipyo pinaha. Dahil maray nga nito suday ko pagka-nag-realize na-break ang big last year pa. Dahil man dominalaga nito ba? Yan po dahil dominalaga din sa sentro poblasyon ang baka. As in talaga diretso lang duman sa may sa parte ng San Agustin area. Kaya hindi mahiling naman baga sa naglibot-libot na talagang dahil binahan din sa sentro poblasyon. Pero affected ka po sa dakulong kami diting evacuees. Last time, po kami talaga nagsunod na mga tao dito. Very good. Mga evacuees, morning, nagpagoto kami duman. Kaya may doon sila maputakan. May evacuees pa ngayon? Ngunyan, sigurado po ako na, wala pa sigurado po ako na kung pinitutukan ang banuan yan, di po tatakulong pong nagkaturumba ng mga poste kang alego dito para at least mabalik tulusang ang kuryente. Kasi ang communication po talagang kay Kwanting Taba sa problema. Then smart, pati so sa dito na kung pwede matabangan man na mabalik na ang informasyon dawangan ni kami dito sa LGU. Kaso bang totally talaga blackout kami sa information kung ano mga nangyayari dahil walang signal. So, maski ang pagpapot nito may informasyon sa probinsya, sa region, sa pagkakating tabang, sa DSWD, kasi kay Juan may makahala din yung tabang ng suporta sa DSWD mga food packs. Para at least ngunyan, mapadiploy. Ngunyan po, nagaparinig po kami ngunyan sa San Agustin, Santa Cruz, and ngunyan na hapon, sumabi na ha, papadaran may so Bulusan, Bonbon. Okay. Sa kami, parte kang trabaho, may magiging tulay kanil-GU kasi sa mga opisina, agency ng gobyerno, opisyalis ng gobyerno, kung ay sabi mo yan. Opo, kami po nananawagan sa DSWD na kung pwede po na sigurado po dahil pa nakakapapaabot ng informasyon ang sabi mo MSWD o dahil wala pong internet, as in wala pong signal. Nananawagan po kami sa DSWD na kung pwede tabangan po ang Banuan ng Libon na mapadara po kami ng tabang lalo na sa coastal barangays na apektado po maray sinta kay itong nakaging kabagyo. Kasi hindi man po sa mga binaha. Wala pa ng mga opisyal o bahin sa gobyerno na tapos bigyan ka ng bagyo? Wala pa po ang nag-ano pa lang is DPWH. Opo. So ano pa din bang concern mo tayo ngayon? By the way, itong sumurabot na kumusta? Yan po, ang report sa kuya, masabol man ang kay Juan Mina ng tabang kasi siyempre po ang mga tao kay Juan Mina. So immediate relief na pagkakaan kaya sa debate sa DSWD. So, yung hindi may rang budiga kan dakulang budiga. Ayan, patulong ko nga na tabi, Bibi. Sige. Merong concern yan na gustong tulay kita na makapaabot nin informasyon sa DSWD. Kuha ninda, dahil sinda nakakapaabot ni komunikasyon, pasiring dyan sa DSWD, sa provincial government, reports na halidigdi, mapaabot sinda ki reports dahil man ki paagi, kaya sa paagi kan DCGB, makapaabot ki informasyon sa DSWD, kadarahan da sinda duman ki mga food packs ta, iguanin mga nagkawararan ki harong duman sa coastal barangay. Okay, may lang Jimmy hata ikuan ko ha, inot ko ta ipaabot ta ini duman sa DSWD habata ngunyan baga dayong opisina pero arab ko igusin niyang ki grupo na pwedeng mapaabutan kan. Anong coastal barangay taban Jim? Coastal barangays Makabugos, Talin-Talin, Pantaw, Tambo,
Bugos, Pantaw, Talin-Talin, Talin, Tambo, Tambo, o Rawis, Rawis. iyo sa naramdaman ko. Pero nabanggit na ba Oh, sa pero Coastal Barangay Sinikan, Libon ano? Oo, gari anong yan? Libon, according to Mayor Saison, Mark Rico Saison. Saison. Mark Saison. Okay. Ang kay Pondi Gitabi, Jimmy, mga food packs. Food packs. Okay. Napa, no? They ni inabot kan, they kinay, de kulang so itanaw kang provincial government, ano? No. Na bagas? Nangangapunan nga ni sinda na padarahan duman. Ang sabi bagali sa Kapitolyo, so yun, igwa ki 100 sacks. Tapos, igwa ki additional na 60 sacks per municipality. Bali, 160. Ang para sa gabos na LGUs. Ano sa aday mo napot si Mayor Saison? Hindi na, ano. Regarding naman sa halin sa Kapitolyo yung bagas? Kay kumana ihapot na. Oo. Ano pangali? Mabakal sinda kibagas. Ay, nako. Not. O, sige. Anyway. Uni pa. Sarap ang isyo ta, BBP. Sige, data. Ang sunod na Basta kasi bago baga, kaurong ko naman si Manong Rick, may additional 60 bago mag-urulian. Kaya, kusukwenta na may 160 sacks tabi per municipality. At tapunan ko si Manong Rick pagkatapos kang report mo, ha? Iday pa na nakanto siguro diyan kay Sir Rick Mendoza. Oo, okay. Sige. Pa man sana nakaabot pa dumaan. Tapig chat ko man so kami bita sa DSWD tabi, James. Sige, go. Oni pa. Issue man ini ta BBP. Sa NFA. Okay. Ang NFA, yaon digdi ang dakulaon na bodega sa Libon. Okay. Tunyan, purabir kan na bagyo, nagbakal so Libon, baka kasabay na nga ni digdi so sabi mong hali sa probinsya. Okay. Supposed to be, ang Libon, dahil ning problema, tayaon digdi ang bodega. O tayaw ng buliga kang ngita. Sige, putulon ta kang una, ha? So kinuha kang bagas kang provincial government, haling NFA, de ko lang aram kung saan kinuha ang warehouse. Tapos naman centralized sa tabako daa. Okay, sige. Anong problema dyan sa Libon? Ang problema ni Mayor, asin ipig nga ngalas ni Mayor Saison, natata, igwaman sa nadidiki bodega, duman sinda pipa ko sa tabako bodega. Ngunyan, bata nag-uuran-uran na ngayon, nagkadurog. Ayun na yun, Jimmy. Doon ako, yun na yan. So Ano sa yan? halin sa provincial government, Parte na gayod. Ito, tabas na, nagbakal da asinda. Nagbabakal na nga kami, mabakal pa nga ni da asinda. Pero bako digdipig kukuan bagas sa NFA Libon. Kaya nga ni pipadiscovery ako. Kinulang na kami sa oras. okay. Nasiripon kung ang bodega kan Libon, igwa kilaw kibagas. O dae. Langogon ta si Mayor di Sige daw. Mas Gregor Saison. NFA. Kumusta? Ang problema mi po, kaya gusto rin po makiuron kami sa NFA na nagabagyo na kasubang last time, nagbakal kami ng bagas, nadipisilan kami dahil kinukuha kami pa sa tabako. Ayo ang instruction. Kaya sabi ko sana man maayos man kan NFA na kung pwede suma sa 3rd district, Supulangi o Wasti, ginakuha pa ko na sa tabako. Kaharayuon, tapos pa ko man ito na tinatawa, binabakal kang LGU. Nadipisilan pang LGU. Imagine, mata pa na tabako pa nag-ura na. Nag-ura na kaya itong po. Kaya sa mga may pa nagkabarasa. So, anong sa mga masunod na daw sabi mo yung pagkatapos? Kaya nananawagan man po kami sa NFA na ikita po laon, sabi ninda punoon ang sa indang warehouse dito sa Libon. Natadaisig na hindi pwede mag-release kang mga bagas na pinapakalman hindi kang LGU pa kung man tinataon ninda. Oo, so Kaya medyo nanipisilan po kami tapos nagagastusan po kami sa housing. Ang mga tao may contract, may kang gasolina. Na samantalang kung pwede, kung yaon na digdi, nag-instack na lang sana sila na i-release sa bigit ang bagas digdi. At least di kami natipisilan. Dahil yan po, may mga pending pa po kami ibabakalon sa NFA. Natuturo kami sa NFA na kung pwede, baka igualik di sa Libon, digdi na lang kami makuha, di na kami mahawling. Sige, tatsikon mo daw kung ano daw dyan pag-uli eh. Salamat po, Tim. Abutan po nga kung nga tarong po ang naniging sistema kang NFA digdi sa Libon. Nga ta, daisig talaga release digdi. Nga ta, duman sa tabako. Oo.
Tapos Mayor, ang libon, once po lang, konsiderado po ganyan na rice granary. Rice granary. Ngunyan, ibang issue naman NPP. Maubos sa oras mo. Dahil ko minaboy ang payo mo. Ata, gusto ko mag-relax. Tapos na ang bagyo. Pero kay po, tulay kita ka na na mga problema ngayon. Dara ko lang problema ini. Pata na yung magkakadalagan ko niyan. Tawara sa ilako sa mga nagkamaratian sa gabos ng pagiriba. Pera kay Joshua. Pangyari sa maoraro. Mali pa. Okay. Nag-stop buying sa NFA. Nag-stop buying sa mga private. Rice granary and third district. Dahil man ngunyan ki makapagbalad. Anong mangyayari kan mga inane? Magkakaralapa. Oo. Dangogon to si Mayor Giraray. Tanata ta nag-stop buying na supposed to be ipadagos ang pagbakal kung may dryer ang gobyerno, may sadiring dryer, dahil problema ko ta na barakalon tanganing iguanin paper stock dakulan magparoy ta. Kung abot sa bagyo, nakawalan ko sa mga farmers, nag-ready na mag-ani. The question is, kung stock buying, maski sa private, maski sa NFA na? Opo, ang sa NFA naman, nagigisa po yung subordinator sa ang nasoninda, wala na sindang warehouse na matatambakan ng mga fresh or mga mabinabakalindang mga parol. Grabe, problema pala. Supposed to be, take advantage na nila. Tanganin, kung masunod pa na, may paper stock. Ang maninda na pinagdalita nila matapos, ining pinakadakula nila ang warehouse nila sa Libon, baga by March daw, hindi matapos nila. At Ganun mong problema yan. Dahil man makabakal, tawra man maistakan kan paroy. Wara ki malino, ay wara ki dryer. Lat ko na. Diyan sa Libon, may dakulaon na warehouse ang NFA, tama? Tama. Tapos, de nagbabakal ki bagas dyan, tadaig maistakan ki bagas, ki paroy. Pero ho, Oh. Ano nangyari dyan sa warehouse na? yung nga yung tignawan ako ng assignment ni Mayor. Makipatabang na nga kami. Na masirot kung igwa dalaga sinda dyan in stock na bagas Oh. o paroy, tanataduman pa kami pigpapadalagan sa tabako. Tapos natataday sinda, nag-stop buying sinda na bata kay puhan man na maipabarakal sa mga paroy. O ang rason, dahil nga ni kibudiga, dahil kidrayer. Marala pa, dahil na magbakal ng una. Ako kasubago, naguli ako. Kikalinto ako, Jimmy. Amo nga, naguting-uting na sa pamayo ko kangina. Bigikan mo. Iligan mo, Yaon, ako, kung mo na ini, pending sa reaksyon kang NFA, dapat mapaduman ng ini. Yaon sa Libon, an may dakul ang dasaro sa dakulang warehouse. Aha. Nag-release so NFA kibagas para sa mga evacuees kan bagyo sa tabako. Kaya sumahaling Libon, hapon na nagpipila pa duman sa tabako para magkuha kibagas, samantalang may warehouse diyan sa Libon. Anong hapon? Tama? 2 a.m. Alas 3 ang maaga, alas 2 ang maaga. Okay, now. Tapos inabot na kanura, nagkabalas. Uni na. Nagpundo sa pagbakal kibagas NFA. Tan sabi, ding bugta ka na warehouse sa Libon. O sa, ding sarayan kan paroy. Amo. Therefore, ang bodega nila, may laog, Jimmy. May laog. Oh. Ano laog ang bodega? Paroy o bagas? Yet. Ay, nako. Ano nga? Ano nga yan? Di ko ma-reconcile. Ay, sumuli. Dahil nagapamuli, no? Kung paroy ang laman. Dahil nang oras kami kasabago ugare. Pero pare-palibong na tayo, Jimmy, ang payo ko, Jimmy. Dahil sumulinuhan. Ay, hindi. Dahil sa dryer. Ay, nako. Samantalang, kung isip po, Apotol ka muna sa NFA before kita mag-conclude. bako na yan. Padaman ang tango na sa NFA, digdi sa Ligaspi. Diyan na, anak, kung kani, ang kasimbagan kani sa main, kan NFA. Kulog lamang ang lawas ko. Ang naghahapot abogado na mayor. Okay. Sige, assign ko ni kay Joshua. WD. Padyanon to sa NFA sa aga ha. Padaman to sa NFA. Tungon yan, gari hapon na eh. Yung topic ta,
Yo. Sa aga Gusto kayo, mo, Jimmy, talang ha, nagbabagyo ka sa hapon, alas 2 ang maaga, nagkukang baga sa tabako. Mala sabi ba ni Mayor Dudumog na nakapila na doon baka kasabay ito sa yun pa yan ang dapat mabalidate dyan sa probinsya kung baka ito saro pa ito sa kasabay na kinaduman centralized na duman sa tabako. Apunan ko si Manong Rick ko niya na. Apunan ko ha. Okay? Tapos kung ito pa na sa dyan bagas na piling na ipadarata kung mabalidate na ito sa partial and totally damage Ikalintura. sa postal barangay Oo. gulpian kay Juan panindang distribuira ng bagas. Yeah. Oo. Okay. Okay. So, Okay. yan ta, BBP, kwanta, dakulan pang problema, nadidiscover niya ito dike sa full area of responsibility. Okay. So, by the way, sa BBP, pasalamatan ko, midway si Madam Tita Marie Honrado. Aya, sa kwan ini. Tita Marie Honrado. Aha. O nagapun sa imo ta pakaunong ko si Jimmy. Ay, Iyo, di mong ipag-istorya. Inistorya ko na. Di pa lang pwede pipataram niyan. Ano yun, rimatic Kaya si Tita Marie, kaya pag nagtatabang yan, dabo niya pagpara-istorya. At pasalamatan ko ta, Oo. na araman na yaon so yung ang paguna nga ni yaong Kaligdigatal District Di man ako nagdyan. ang paguna man sa nangani Ay, sorry. Paguna niya. Di naman kayong prade yan. Tapos ako nagdyan kung ano mga doda. pinapit na Sa kami first district naman ako para daing doda. pinapit na kami digdi sa Juan sa Big Mike sa kauna ni former Mayor Ayos. Running and Mayor Chino Garcia. Mari pa magdyan man ako sa aga. Adi. Gari. Uy, bago sa may akasya yan, Jimmy. Duman nga ni kami ng utto. Bago sa may tumba sa akasya dyan. Dahil nagsusa nga man sa nagkape. Susa nga. Iyo sa pigali kan kuan kan ali sa munisipyo. Gari gusto ko man magdyan sa aga. Magkalibre lamang. Thank you, Madam Tita Marie Honrado. Okay. Salamat to nun. Sa besto kinaon mo ni Boy. Dinuguan. Ulo kun si Boy. Ngalasin si Boy. Kasi ako ngalasin niya ako, paano doon ako sa number ko? Ikagayo, Daya parero. Sige, ta sa aga, lakaw-lakabang ko dyan. Magkaon lamang ki. Utos ako usotong sumay sa baga. Mas kisay na sana, ikatabako, pigahanap ka. So, kinalas? Masiramon dyan, magkaong kinalas. Sige daw. Saga na ako. Baka lamang nagandang si Tita Marie Honrado. I-ready mo nga dyan sa aga. Tumadyan pala si Henry M. Tita Marie Honrado, although bako ko personal midbit si Tita Marie Honrado. Thank you very much. Mabuot yan, Tita Marie. Thank you so much. Okay? Yan ta, BBP. Ang Marie, kan mga problema, kan mga sitwasyon after bagyo, ligaw piyuduran passable. Yeah. Ligaw piyuduran passable. Dahil Okay. kami nagdagot ka sa bago, sayang kan oras. Hindi na salita, kasabay niya itong kasubago si Boy sa mobile, hindi na salita di si DB News. Salamat, Jimmy, sa report. Ang mga helang kang atay, aron kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang na dara kan sobrang paginom. Minaala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mga tay, kay pan po na sabayan ng proteksyong Liver-Aid. Liver-Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule para po sa lod asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halit sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver-Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa lalo na pag-inom kang Liver-Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man o wala, mahilig ka man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuha. Kaya mga liver lovers, mag-Liver-Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver-Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Alright, magbabalik ang pinky-on mo. Makalipas lang kan mga patalastas. Oras natin, 3:55 nin afternoon. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement
bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immuniplus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Oy, pinky on, mo baby, pinky on, mo baby, pinky on, mo baby. Sige, bata nagkakaong kita ki. Ano nga rin kayo tinaw na tita Pita Pakris? Pandikuko. Ano nga rin kayo niya tabi, John? Si Ramon na. Ang palaman niya, ube. Si Ramon ang tinapay na darada ni... si Bert ang nagdara kayo. Si Ate Pita. Si Bert.
Si Bert ha? I always thought You were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had Only one friend left, I wanted to be you. Sometimes the world was on our side, sometimes it wasn't fair. Baka umuran daw. gave a helping hand. Sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had Only one friend left, I wanted to be you. someone who understands me And knows me inside out, and helps keep me together. believes without a doubt. Salamat po sa inyong pagantabay. Mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Goodbye, ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Mabalik po sa aga, 5 o'clock in the morning, sa programa pong Morning Hiri. Thank you, I love you all, goodbye, mabuhay. When we were together, It made my dream come true. if I had Only one friend left, I wanted to be you. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin.